Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online. Sa buong mundo sa pamamagitan ng RadyoPilipino.com. Ito ang kabahagi mo. Radyo Pilipino. DWRN 657 Radyo Pilipino. Ang oras, Philippine Standard Time, 3:00 ng hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Radyo Pilipino. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Lunes hanggang Biyernes, 3:00 hanggang 4:00 ng hapon. Dito lang sa kabahagi ng bawat Pilipino. Radyo Pilipino. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome now to the program. Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino, sa man panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paipon, inviting you now to join us dito po sa ating programa at pagsamasamahan po nating talakayin, pulsuhan ang mga issues na nangyayari po dito po sa ating bansa. At siyempre po, isama na po natin ang ibang parte ng buong mundo. Welcome now to the program. At tayo po ay magkakasama mula 3:00 hanggang 4:00 ngayong hapon. Ngayong Lunes ng hapon, 19 ng buwan ng Pebrero. Ayan, February 19 na po mga kabahagi. And malapit na ho ang EDSA Revolution. Napapag-usapan po ang chat-chat. And yung mga gulo na kaakibat po nito, mga babayan. February 25 will be the 38th anniversary of the EDSA Revolution. Nadadawit po ang EDSA Revolution dito sa Chacha. And ang mahirap po dito, hindi po piyesta opisyal ang EDSA Revolution. But anyway, ito po ang pag-uusapan po natin ngayong hapon. Pag-uusapan po natin itong areas where there is already what Mag-asa calls dry spell. Ang dry spell ho, mga kababayan, connected with the El Nino, ito po yung tatlong buwan. 3 consecutive months na walang ulan. Yan ang dry spell. Meron pang isang tinatawag ng Pag-asa, ito po yung dry condition. Yung isa po, yung 3 months consecutive na walang rain, dry spell. Yung 2 months consecutive na walang ulan, yan po ang tinatawag na dry condition. 4 na probinsya po
dito po sa Luzon, Central Luzon, ang dumaranas na ng tinatawag na dry spell, which means they have not had any rainfall for the past 3 months. Matindi na ho ito, mga kababayan. Matindi na po pagka walang ulan, hindi po na didiligan ang lupa, lalong-lalo na sa mga sakahan natin. Matindi na po ito. Magkakaroon na po ng tinatawag na pagbiyak-biyak ko ng mga lupa. Nakikita na po ninyo sa mga retrato, mga footages, sa mga TV news po natin, kung ano po ang ibig sabihin ng dry spell. Yung lupa po mismo, wala ng vegetation, wala na pong tanim, ang makikita na lamang po natin bitak-bitak na lupa. And this is what's going to happen in the next few days or few months. Pagkatuloy-tuloy po itong El Nino phenomenon na ito. And alam po ninyo, mga kabahagi, ang tatamaan po dito mga probinsyang malusog po sa palay dito po sa Central Luzon. Nandyan po ang Aurora, Bataan, Zambales, and Nueva Ecija. Ito po'y punong-puno ng vegetation po ito, mga kababayan. Nandyan po yung mga tanim po nating palay, gulay, name it all. Agricultural products nandito po sa mga Central Luzon provinces po. Tatamaan pa po ang ibang bahagi ng Quirino, Isabela, Abra, Occidental Mindoro, Rizal, Negros Occidental. Mga kababayan, ito yung mga nasa tinatawag na dry condition. Yung unang 4 na probinsya po, yan ang dry spell. Wala nang ulan. Itong pangalawa po, katulad po sa Aurora, dry condition. Wala na rin pong ulan, pero for the past 2 months. So this is what is going on in the several provinces in Luzon and the Visayas. Mga kababayan, dry spell, dry condition, El Nino. What is the government doing about this one? Ano ang ginagawa ng ating pamahalaan? Ang sinasabi po ng ating gobyerno, we are taking care of the food the food of the people affected by this dry spell. Nagbibigay na kami ng mga food assistance, merong food financial assistance, at merong pang livelihood assistance. Ito po ang tugon ng ating gobyerno. But is this what is going, what would solve the problem? Definitely, the answer is no, mga kababayan. Hindi po ito po ang sagot. Ito po ay pansamantala lamang na solusyon dito sa dry spell or El Nino phenomenon. Of course, we can give food assistance, financial assistance at any time, livelihood programs. Okay lamang po yun, mga kababayan ko. Pero, yung problema po sa dry spill, although this is nature's behavior, mga kababayan, dapat po napapagandaan ito ng ating gobyerno. Dahil ito naman po every year. Dadalawa lang pang seasons natin. Dapat napapagandaan na po. Pero hindi po napapagandaan. Kanya, every year, ito po ang problema po natin. Sabagay, marami naman po tayong pera. Ayuda. Pamigay. Kaya hindi tayo umuunlad doon, mga kababayan. Taliwas sa sinasabi ng ating banal na kasulatan. Give fish to a beggar, it will not help him. Give yung pangisda sa kanya, makakatulong sa kanya yun. So ito'y napakahalagang mensahe po para sa ating gobyerno, mga babae. Hindi po sana magre-rely sa ayuda lamang. Dapat po merong ginagawa para itong dry spell na ito
kung hindi man po darating ang tubig, ulan, o at least meron tayong naipon na tubig. Di ba? O kaya, meron po tayong alternative solution para hindi matuyo ang mga lupa po natin. Paano? Irrigation. Di ba? So ito po ba pinaghahandaan? I do not know, mga kababayan. But, hopefully, meron pong gagawin ng ating gobyerno, lalong-lalo na ngayon. Medyo mahirap po ito dahil maraming mga probinsya po sa Central Luzon, Northern Luzon, Visayas po mga kababayan, ang apektado na po dito po sa tinatawag na El Nino phenomenon. We should not rely on food assistance alone or financial assistance or livelihood programs sapagkat ito'y pansamantala lamang po. Let us teach the people how to fish and not give them just yung isda. Okay? Report tayo ho, mga kabahagi mula sa ating kasamang Jay Dahero ng DXSP 1FM Surigao. Drug den area na pinasok ng PDEA at PNP. Dalawang empleyado ng Agusan del Sur Provincial LGU. Arestado. Pinasok ba ang munisipyo? Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Jay Dahero. Jay, magandang hapon. Ibahagi mo na. Sir Ben, matagumpay na bypass ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA 13 kasama ang PNP ng isang drug den area alauna 22 ng madaling araw, Pebrero 16 sa Purok 1, Barangay Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur sa pamagitan ng bypass high impact operation na nagresulta sa pag-aresto sa tatlong high value targets na kinabibilangan nila. Ferdinand Selmo, 41 taong gulang. Ralph Raymond Rofano alias Rap Rap, 38 taong gulang, casual employee ng Provincial Engineering Office. Chari Bautista, 38 taong gulang, job order ng PGSO. Nasa posisyon ng pag-aresto ang mga sumusunod. Isang sachet ng 0.5 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 1,000. Tatlong perasong heat-sealed transparent plastic sachet na may 10 gramong shabu na nagkakahalaga rin ng 80,000 pesos. Isang tunay na 1,000 bill. Isang unit cellular phone. 3 pieces ng disposable lighter. 2 perasong nakatiklop na aluminum foils at isang improvised glass cutter. Kaso sa paglabag sa Section 5, Section 6, Section 7, Section 11 at 12 ng RTD Article 2 ng RA 9165 ang kakaharapin ng mga naaresto. Mula dito sa Surigao del Norte, J.D. Bahero ng DXSP 1FM Surigao. Saan magpanig ng mundo? Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Okay, maraming salamat, Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao. Kanina po, public hearing ng Committee on Children, Women, Human Rights po ito, mga babayan. At ipinagpatuloy po ang pagdinig sa kaso ni Mr. Kibuloy. Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ. Yan. Balita po, kaugnay nito, sapagkat hindi na naman po nag-attend si Pastor. Pirmado na po ni Meg Subiri ang subpoena for the Pastor, for Pastor Apollo Kibuloy. At naipadala na rin po ito, mga kababayan. At nalaman po ng Senado na hindi pa po nakakaalis ng bansa ang butihing pastor. So he must still be in the Philippines. Contrary to the reports na kaya nawala po si Mig Subiri, nagkinausap po si Kibuloy bago tumulak, ewan ko saan patungo. Pero reports have it, my friends, mga kababayan, na Pastor Kibuloy is still in the Philippines. And I think, sa tingin ko naman hindi po tatakas itong si Pastor Kibuloy because wala naman po siyang ibang masusulungan
Wala naman po siyang ibang pupuntahan. Kilalang kilala po siya. Hindi po pwede na magtago-tago lamang po si pastor. Paano na naman po yung flock? Paano naman po yung kanyang yung kanyang kongregasyon? And I don't think Pastor Kibuloy will abandon his flock. He's supposed to be the son of God. Dapat panindigan na ho niya ito, mga kababayan. Kung if he has that power, then show it to the world, show it to the Philippine Senate, appear in the Senate and answer the charges. Yan, no, mga kababayan. Ito po ang dapat lamang na gawin ni Pastor Kibuloy. So, naka-release na po, na ipadala na po ang subpina, address to the pastor, Pastor Apollo Kibuloy. At pagka natanggap nito, I do not know, there is no date for the appearance of the good pastor. Hindi, wala pong date. Pero dapat lamang po ito tumalima. Tumalima po si Pastor Kibuloy kung masusupina, matanggap po niya ang subpina. Alright. Tuloy-tuloy po tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Meron pa tayong report na tatanggapin. Mula naman po ito kay Chris Gonzalez ng DWPR Dagupan. Massive anti-rabies vaccination sisimulan bukas sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Chris, magandang hapon. Ibahagi mo na. Yes, muli magandang hapon kabahaging Tata Ben. Bilang bahagi nga ng Rabies Awareness Month, sisimulan bukas hanggang sa buwan ng Abril sa taong kasalukuyan ang massive anti-rabies vaccination sa mahigit na 30 mga barangay dito sa bayan ng San Nicolas sa Pangasinan. Bahagi ito ng pakikipagtulungan mula sa Municipal Agriculture Office, ang Department of Agriculture at maging ang Department of Health. Ang nasabing programa ay nakasentro sa temang rabies-free sa aso't pusa, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Na siyang nagbibigay din sa mga nag-aalaga ng mga hayop na maging responsable. Kasama sa programa ang pagbibigay ng kamalayan na ang mga may-ari ng alagang hayop ay malaki ang pananagutan, kaya ang pagbabakuna ay isinasagawa taon-taon. Maging ang pagbibigay din ng booster shot o mga vitamina upang mapanatili silang malusog, ligtas sa mga sakit o mga virus. Yan ang ating update mula rito sa DWPR Dagupan. Ito naman si Chris Gonzalez para sa Pulsong Pinoy. Dahil sa panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Chris Gonzalez ng DWPR Dagupan. Magpapatuloy po ang ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino pagkatapos po ng ilang mga paalala. Please, stand by. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas. Kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, tuloy-tuloy po tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Hindi pa po tapos ang usapin tungkol sa Chacha o the People's Initiative. Hindi po umipekto yung tinatawag nila Speaker Martin Romualdez at Meg Subiri ng Senate tungkol po sa ceasefire. Hindi po tapos ang usapin tungkol sa hidwaan or sigalot between the Senate and the House of Representatives tungkol po dito sa tinatawag na Chacha. The People's Initiative hindi pa rin po patay. Mukhang buhay na buhay pa po mga kababayan. Pero siguro, pagka natupad ang balak po ni Madam Riza Hontiveros
na pananagutin ang mga opisyales ng pirma sa hindi po nila pagbubulgar sa tinatawag na donors ng commercial spot nila, no? Nitong nakalipas na ilang araw, baka magbago po ang eksena sa charter change or people's initiative. Meron pong statement po si Madam Risa Hontiveros na yung mga opisyales po ng pirma, ito naman hindi na talagang hindi po yung mga dating opisyal ng pirma ang mga ito. Wala na po yung mga pangalan nila sa SEC. Iba po yung mga nagtatag ng pirma nung araw. At itong mga bago ngayon, itong mga nag-claim na sila po ay from pirma, hindi po sila talaga taga-pirma o mga tagapag-pirma o sila. Pero what is important here, my friends, mga kababayan po, meron pong danger po for pirma officials who continue to disobey Congress, especially on matters of disclosing the names of the donors na gumastos po para sa commercial and playing thereof ng commercial ng pirma. Ang sabi po ni Madam Risa Hontiveros, non-disclosure of the donors, yung mga members po ng pirma ay po pwedeng liable for contempt at pwede rin po silang makasuhan sa paglabag po sa Article 150 of the Republic or the Revised Penal Code, disobedience of the law. Mabigat po ito, mga kababayan, sapagkat pwede silang makontempt, makulong. May pagkakulong po ito. Penalty, 6 months in jail or a fine ranging from 40,000 to 200,000 pesos or both. So meron pong criminal case ito. Kanya ito mga taga-pirma ay mag-ingat-ingat na lamang. Pero alam niyo mga kababayan, kung hindi man po sila makuha po sa tinatawag na disobedience of Congress, yung PI naman, yung People's Initiative, pwede naman pong hindi magtagumpay ho, mga kababayan. Kasi under a constitutional provision. Yung constitutional, yung provision ng ating saligang batas, simple lang naman po sa People's Initiative, 12% of all registered voters. Pero, kailangan walang distrito that can provide less than 3%. Dapat wala hong distrito na kukulangin po sa 3% ang pipirma ho dito. Kung meron pong just one distrito, mga kababayan, na hindi po makapag-akyat ng tinatawag na 3% votes of all registered voters in the district, mababaliwala po ang tinatawag na People's Initiative. The whole entire process becomes a failure. So ang sabi po nila, kung ito pong provision na ito ay ipatutupad, isang distrito lamang po sa Mindanao ay pwede na po para masira po ang People's Initiative or Congressional Initiative. Anyway, ito muna, report muna tayo mga kababayan from Nestor Pogi, Kagitla ng Manila.
DPWH na kamit ang mahalagang hakbang sa pagbawi ng Marawi at mga pagsisikap sa resiliency. Pakinggan po natin ang report ni Nestor Pogi Cagitlan. Nes, magandang hapon. Ibahagi mo na. Ang mga pangunahing kalsada ay muling pinasigla ng Department of Public Works and Highway kasunod ng masigasig na pagsisikap ng estratehikong pamumuhunan sa infrastruktura na nangako ng mas maayos at mas ligtas na mga paglalakbay sa loob ng Marawi City at mga paligid nito sa lalawigan ng Lanao del Sur. Sa isinamiting ulat kay DPWH Secretary Manuel Bunuan ni DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain na mga bundle ng mga proyekto sa kalsada para sa Marawi Trans-Central Road Phase 3 na pinunduhan ng Japan International Cooperation Agency sa ilalim ng Road Network Development Project in conflict affected areas sa Mindanao at ASEAN na Development Bank na pinunduhan ng Emergency Assistance for the Reconstruction and Recovery of Marawi. Ayon kay Senior Undersecretary Sadain in charge ng DPWH Infrastructure Flagship Project ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang mga proyektong natapos ay bahagi ng maraming pagsisikap na sinagawa ng pambansang pamahalaan upang simulan ang pagtupad ng Mindanao sa pamamagitan ng pag-maximize ng potensyal na pang-ekonomiya sa rehiyon ng isla. Pahayag pa ni DPWH Undersecretary Sadain, mula sa mga kalsada sa kalayunan, mga tulay sa pag-itan ng mga isla hanggang sa mga urban highway at mga pangunahing pasilidad sa flood control, maaari nang umasa ng mas maayos, mas mabilis at mas ligtas na ruta ng paglalakbay at matatag na komunidad sa pamamagitan ng mga proyektong pang-infrastruktura ng DPWH sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Nauna na rin ipinatupad at natapos ng DPWH OPMO ang disenyo at pagtatayo ng 18.97 kilometrong Marawi Trans-Central Road Phase 1 and 2 na pinunduhan ng donasyon grant ng gobyerno ng Japan sa pamamagitan ng JICA sa ilalim ng programa for the support to rehabilitation and reconstruction ng Marawi City. Ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Okay, thank you very much, Nestor Pogi Cagitlan. In just a short while, mga kabahagi, makakausap po natin ang lecturer ng Department of Political Science and International Studies ng Polytechnic University of the Philippines, si Ginoong Joshua S. Peña. Yan. Pag-uusapan po namin dito ang pagkasira ng mga corals po natin dyan sa Baho de Masinloc, pagpapatuloy po ng aggressiveness at pambubuli ng bansang China dito po sa ating bansang Pilipinas. At syempre po mga kabahagi, ano po ang response ng Philippine government against all this? Ano po ang posible at pwedeng gawin ng Pilipinas laban sa ganitong panghaharas ng China? Yan po ay sa loob lamang po ng ilang sandali pagkatapos po ng ilang mga paalala mula sa ating himpilan. Saglit lamang po. Ben Paipo sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan DZTC 828. Tarlac DZLT 1188. Lucena DZYM 1539. Mindoro DWRL 1080. Legazpi DWRN 657. Naga DYRB 540. Cebu DYRL 1035. Bacolod DYRN 1134. Dumaguete DXCO 1044. Cagayan de Oro DXGS 765. General Santos DXOC 1494. Ozamis DXOW 981. Davao at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan
yan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. DWRN 657 Radyo Pilipino. Ang oras, Philippine Standard Time, 3:30 ng hapon. This time check is brought to you by Optin Lutein Capsule. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin, kitang-kita ang kalusugan. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Magpapatibay yung pamadaan na din, maging ng mga mabibigat na sasakyan. Magugunitan na noong October ng taong 2022, tinangay na malaking tubig baha ang tulay habang nananalasa ang isang bagyo. Upang maitawid ang mga produkto mula sa mga bayan ng Sariaya at San Juan, Batangas, kaya hindi naman ang mga batang mag-aaral ay naglagay ng pansamantalang floating bridge ang Philippine Coast Guard sa tulong ng dalawang lokal na pamahalaan. Sa loob ng 11 buwan, nagkumahog naman ng DPWH na papunduhan at gawin ang kapalit na matibay na bagong tulay. Mula dito sa DCLT Lucena, ako si Tony Sandoval. Sa mga panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Tony Sandoval. Salamat po tayo, ha? Yung mga taga Sariaya at San Juan, Batangas, madaraanan na raw po yung tulay na tinapos na po ng DPWH. Alright? Okay ho, mga kababayan. At in just a short while, makakausap na po natin ang ating special guest for today, si Ginoong Joshua Espena. Siya po ay isang lecturer at professor ng Department of Political Science and International Studies dito po sa Polytechnic University of the Philippines. Mahalaga po pag-uusapan namin. It has something to do with the aggressiveness and bullying, harassment na ginagawa po ng China dito sa West Philippine Sea. Mukhang sinasakop na po nila. Nagsagawa na naman po ng pagharang ang China kamakailan sa paghahatid ng ating tropa ng mga supplies sa BRP Sierra Madre. Kanya ito po pag-uusapan na natin. Ano po bang dapat gawin ng ating bansang Pilipinas, ng ating gobyerno, laban po dito sa China na hindi tumitigil sa pambubuli, pang-aaras sa mga banging isdao natin. And even yung PCG at yung mga BIFAR, mga babae, tinatakot talaga ng mga inchik dyan sa West Philippine Sea. Nasa linya na po natin mga kabahagi si Ginoong Joshua Espena, lecturer, Department of Political Science and International Studies, Polytechnic University of the Philippines. Mr. Espena, magandang hapon po. Si Ben Paipon ang makakausap po ninyo dito sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po, Mr. Espena. Magandang hapon din po, Sir Ben, at sa ating mga tagapakinig. Magandang hapon and thank you very much for your time na ibinigay dito po sa ating programa, Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Mr. Espena, sir, unang-una, nabunyag na po ang pagsira sa mga corals natin dyan sa Baho de Masinloc. At ang suspect po dito ay bansang China. What do we know about this, Professor? Well, according to sa ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, actually meron ng interesting dilemma ngayon. Kasi from the side of BIFAR, accordingly, ang suspect natin is si China. Although si Philippine Coast Guard
insists of a more scientific study to confirm yung kung cyanide, cyanide pa talaga yung ginamit. Pangalawa, kung si China ba talaga. But ang interesting case kasi dito is that nasira na yung coral set. Diba? That's what yun yung nagmamatter dito. Nasira na yung corals. And we have to ask ourselves, sino ba yung laging may presence doon sa Baho de Masinloc? We know for a fact that you know, the 2012 na event natin is China took that place. No? Sila na yung may de facto presence in this area, which leaves us to the probable cause na sila yung suspect talaga dito. So, ang gusto ko sabihin dito, while there is a need, no, talagang to confirm kung ito ba talaga, pero we have to look at the indicators din eh. Sino ba yung mayroong presence? Diba? Yung may presence, siya dapat ang nag-take care, no? Bilang as a good steward ng humanity sa ating natural resources, sila dapat nang nag-iingat. Pero ang nakikita ko kasi dito, Sir Ben, is that I think nakikita na natin dito na losing game na rin to para kay China. In a sense, like for instance, should there be a scenario in the future, makuha natin pabalik ito. Alright? Makuha na natin ito. For China, okay na sa kanila yan. Low risk na kasi itong Baho de Masinloc sa kanila. So pag nakuha na natin, hindi na natin mapapakinabangan. It's a slap on the face sa Filipino side. And I think ito ay pagsisenda ng message ng China kay Philippines na huwag nyo kaming kakantiin kasi we are capable of doing these things. And it will be punishing the Filipino society. So, talagang consistent lang si Beijing dito sa narrative na prinubok nyo kami. Look what you made me do. Diba? So, interesting yung drama ni China dito na one, it's destroying the corals. Two, it's providing an image of a losing game for the Philippines. Number three, pinipaint tayo as a provocateur. Tayo rin daw yun ang gugulo. But we know for a fact that this is an interesting game ng mga great powers na gagamit ng kasinungalingan, gagamit ng mga tricky stuff or tactics, dirty tactics to get away from any accountability. Sadly, yun yung nangyayari today. Yeah. So, this is very interesting. Tama po yung term na ginamit po ninyo, Prof. Very interesting. Nagawa na po ng China ang gusto niyang gawin sa Baho de Masinloc. Wala na silang pakialam kung ano pang mangyayari po dyan. But this is our property. This belongs to us. And ang nagsira po dito, identified na po talaga. Identified if we look at the situation where sino bang nakatira diyan, sino bang namayani ho diyan for the past several years, no ba? So identified po kung sino yung talagang nanira po dito sa ating Baho de Masinloc. So my question here, Prof, is there anything tangible that our government can do about that? Are we going to seek scientific proof about the cyanide, or take the matter already with the United Nations probably, and ask the UN to punish China if there is any violations of the law as far as our territory is concerned? Prof, ano sa tingin ninyo? Actually, meron tayong impediment or problem actually dito sa conditions natin. Number one is kung ipuprove talaga natin na cyanide ito, we're not saying about sinong gumawa ng damage, ha? Anong klaseng damage, anong material, cyanide. For us to do that thorough investigation, we need an established presence sa Baho de Masinloc just to get these samples consistently. Sabihin na natin yung UP Marine Institute, kailangan nila ng sample. How are we gonna do that kung ang China ay lagi tayong hinaharangan doon? Diba? That's number one. Number two, should we establish na ito nga, diba, that this is a cyanide poisoning from China, sabihin na natin, ang mahirap kasi sa UN mechanism is that there's no accountability measure, diba? Kasi hindi ito government, parang local politics, hindi ito barangay na ipapunish mo itong mga ito by laws, no? So,
nag-enforce ng international law so long as nagko-coincide ito sa interest ng mga malalaking bansa. And it just so happened na malaking bansa itong si China playing as, as a permanent member of the UN Security Council. So I think hindi siya magiging optimistic na game para sa akin doon. I think what we need to do is that we keep on insisting our unilateral moves. No? We have to make creative ways paano tayo makaka-establish ng presence doon. Hindi lang ito military-centric. Once na ma-establish natin yung military-centric na presence, dito na natin i-empower yung mga research institutions, no? And also yung mga accountable stakeholders, how to revive itong mga coral areas natin na na-damage. Unfortunately, hindi lang ito basta scientific pursuit. This is gonna be a geopolitical activity combined. So moving forward, what we need to do is, to lay out, we lay out to the Philippine government na ito yung package 1 research vessel, package 2 asserting 24/7 domain awareness dito. It's gonna be a tough fight for the Philippines, for the short, medium, and long term. Ang parang suntok sa buwan ito nangyayari sa buhay po natin dito sa Pilipinas with China's presence in our own territory. We cannot do anything to prove that cyanide was used there because nandiyan pa yung mga inchik nandiyan sa area and we cannot, di naman tayo pwede maglangoy-langoy po dyan mag-conduct ng ating mga kung ano testing po for cyanide because China is still there. So my question, Prof, what is the best way to drive away this Chinese in our territory? Tanggapin mo natin. Talagang our government always say, this is our territory. But we do not have any action to protect our territory. Yung mga fishermen natin are driven off. Na itataboy po sila yung mga nagsusupply. Diyan po sa BRP Sierra Madre po natin. Meron pong talagang harassment na ginagawa ng mga inchik. Until when? Hanggang saan po ba ang paghihirap na ito ng mga Pilipino in the hands of China? Prof? Yeah. You know what? It's an interesting question kasi we have to ask, paano nakuha ng mga inchik yung Baho de Masinloc? Through dirty tactics. I'm afraid what we need to do is to play the dirty tactics well. When I say dirty tactics, madumi para sa kanila kasi feeling nila hindi fair yon because what's fairness naman sa international politics, di ba? Kanya-kanya to. So, I think ang creative ways natin dito is that, an interesting dito na finish ng aking mga kasama sa think tank ng International Development Security Cooperation is the concept of hovercraft. Hovercraft are small boats, high speed, highly maneuverable na mga boats that could be used by the Philippine Navy, para mag-design ng tinatawag natin patintero. If the kababayans natin are still familiar with patintero, it's a cat and mouse game. Kasi ang interesting kasi sa Baho de Masinloc, walang feature dyan compared mo dun sa Kalayaan Group of Islands. So basically, kaya merong presensya ang mga inchik dyan because of the surveillance vessels yung mga surface platforms nila. And mababagal itong mga to. What we need to do, I think, is that you have to play the patintero with the Chinese dito until, they will tactically retreat and then come back once again. But it's gonna raise a cost. Para sa mga inchik kasi it's gonna be parang magtupos na naman yung parang magtuturn yung tide na sila yung provocateur. Di ba? Kasi kung po na nila, parang ibabalik na natin yung 2012. May strategy na po ang Philippine Coast Guard and even the Philippine Navy yata to deploy more ships ng Bureau of Fisheries for the protection of our fishermen there. Sana dagdagan po nila yun. They should now invite, they should invite our allies to stay in Baho de Masinloc for a while and tingnan natin kung anong gagawin ng China. Will they kumbaga sa will they allow themselves to yung face-to-face
with our allies and China inbound. Parang napipicture ko, Prof. Parang napipicture ko, nandito po yung China at the left side of Baho de Masinloc. Ito po yung mga allies natin at tayo po, Philippine forces po, facing face to face with China. Ano kaya mangyayari ho dito kung talagang ipagpapatuloy po natin ito? Because there is no way to settle this except through that. Yun nga this is the most painful way of saying it. Maliban lang kung gusto natin na habang buhay, tayo po ay natatakot sa China. Exactly. Yun nga yung point And natatawa ko doon sa conversations right now, in mga discourses na, it's gonna escalate into a wider conflict. Of course, it's gonna escalate because we're fighting for core interests. Wala ka namang ipaglalaban na bagay na hindi mo interest, di ba? Maski pa pamilya mo yan. Kung mataas ang interest mo sa pamilya mo, ipaglalaban mo yan, patay sa patay. Ganun din at the higher plane ng nation states, no? As much as we want to leverage diplomacy. Pero ang problema, sabihin na natin, we concede. Okay, walang away. We concede. But it's gonna be unconstitutional because if this is our territory, according to Article 1, dapat panindigan natin yan. If we are going to abide by the law should apply to all. Otherwise, not at all, di ba? So yun yung mangyayari dito, no? So, we just have to keep on fighting. Pero ang caveat ko dito, we will be assertive to China, but not to the point na i-confront natin si China na parang harap-harapan. That's a crazy thing to do, to confront a power na hindi mo kaya, no? So that's why we have to create more ways, no? Much flexible ways para ma-overcome natin yung domineering presence ni China. Kasi yun yung important Presence is everywhere. But how do you undo the utility of presence? Diba? Yan ang dilema natin, Prof. Ano? Oo. Yan ang dapat na yun yung Herculean task ng Armed Forces of the Philippines, ng mga defense planners natin. How do we assure that yung presence as an advantage ng China would no longer be an advantage for them? Okay, nandiyan ang presence niya, pero no man as an advantage. That's a challenge. How about the use of our allies? No? Our allies are even more aggressive than us, the Filipinos, po, as far as the West Philippines is concerned. Oo, actually, naghihintay lang sila. Naghihintay lang sila ng go signal natin. Because they do not want to intervene in a place na hindi naman sila welcome ng host. As far as we're concerned in the dynamic right now, that's what they needed. The Philippines asking for help. So, ang Pilipinas po nagbibili-dali sa paghahanap ng solusyon laban po sa China. Our allies are already here. They are willing to participate in whatever the Philippines would do to protect our sovereignty. But the Philippines is really dilly-dallying. Kaya ito patuloy po na nagsasamantala po ang China because of our fear. Because of our... Palagi na lamang sinasabi ng ating pamahalaan, we do not want war. We do not want to confront China. We are still a weak country and so on and so forth. But that weakness has been solved with the presence of our allies, the United States, Germany, South Korea, Japan. I think Canada, Australia, all the powers in the world are with us in this struggle against China. But we are not doing anything. So, Oo, kasi kung titignan nga natin, di ba, bakit ba natin ina-assume na parang si China walang kinatatakutan? Exactly. Bakit tayo ang nag-assume walang kinatatakutan ng China, tayo ang natatakot sa kanya Kanya wala tayong nagagawa. Exactly. Yun dapat ang pinaglalaroan ng mga defense planners natin. And kailangan ma-communicate yun sa ating mga officials. What are these fears na constant? And you have to play into their fears. Diba? Sa akin, ang fear, para sa akin if I'm gonna suggest it right now, ang pinaka-fear ni China is to trigger a regional conflict in this region. Paano ko nasasabi yun? Just look at what they're saying.
Diba? Itong don't provoke us or otherwise we will attack. I don't see it as a form of strength. I see it as a form of fear. Bakit? It's better to display this operational advantage nila, yung pang-gray zone nila sa atin. But I don't think capable enough si China to fight in a war, in an open war with the coalition, di ba? Yan yung I give it to us na dapat piniplay into terms natin. Pero hindi natin ginagawa kasi because of this simple idea that we're afraid, di ba? Kaya tayo yung napaglalaruan eh. Although ang Marcos Jr. admin is doing things good kahit pa paano, pero may mga ano pa rin eh, maaring elements within the circle na mag-i-spoil ng ating continuous momentum. Yun yung takot ko for the next months and years to come eh. Maaring ma-spoil ito at ma-undo. Laging nandyan, nag-alert lagi ang mga foreign operations and yung diplomatic drama. No? Yeah. Meron pang isang international event, kung tawagin natin, yung pagkamatay ng isang opposition leader ng Russia po. I do not know if there is going to be any connection with what is going on in the world today. Yung pagkamatay ni Navalny, yung opposition leader ni Mr. Putin. Kung ano po yung epekto nito sa Pilipinas, sa China. I mean, Prof, talagang nakakatakot na ang mundo natin. Lalong-lalo na yung Amerika naman, meron po malakas na kandidato ng Amerika po ngayon na gusto pang suportahan ng Russia sa kanyang mga aggressiveness also in other parts of the world. I mean, these are things that I do not know passing through sa buhay po natin na para bagang wala na tayong magagawa. Superpowers are at play already and the small countries like the Philippines will just have to live in fear. Prof. Sa akin yung I can play it indirectly kasi what's the design of opposition leaders, especially in wartime? Ang opposition leaders ay nandyan to counter the popular opinion. You need a popular opinion to keep your war going. So far, Putin's propaganda machine is quite good. Quite good in a sense na kaya niyang patayin kung sino man ang nakikita niya sa gabal. No? That's what's happening in Russia right now. Walang second opinion regarding decisions of foreign policy, hence the continuous war. And I think yun yung gusto ni Putin dito, to make Ukraine incapable of this industrial scale-wide na gera. No? So, anong implication nito sa atin? The more na mahaba ang gera sa Europa, the more na nararatel ang mga Europeans, and the more na nararatel ang mga Europeans, the more na nape-pressure si US whether to give support to the Europeans. And if that is the case, it shakes the political atmosphere within the United States, which ang susuportahan muna. Is it Indo-Pacific region, including us, or yung Europa? That is why you understand the presidential elections dynamics happening right now, is that there's a pressure for the Europeans to up their defense budgets and to contribute more for Ukraine's defense. Kasi with Alexei Navalny dead, no one's gonna stop Putin. It's gonna take longer and longer and longer. No, it's gonna be catastrophic for the European Union. Kaya din, ang isang opportunity din to, although masama yung pakinggan to, no, it's an opportunity din for the Philippines kasi ang European Union, for example, are looking for alternatives. No? Correct. So, alternatives ng kanilang economic outlook. So, we don't control anything in this world except how are we going to cope with this world right now. So far, ang nangyari, hindi pa magtigil, the United States is going to be problematic in its domestic politics, whether to support Indo-Pacific or Europe, and even Middle East, of course, di ba? Don't forget the Houthis in the Red Sea, di ba? Ako po. Nako talaga.
di ba? Interesting world we have now. And itong economic opportunity natin with the European Union kasi they need external suppliers ng kanilang supply chain, especially in their industrial development. Remember, we have tin, ore, and nickel dito sa ating bansa, di ba? So ang ibig sabihin nito, it's gonna affect us one way or the other, but it's up to the Philippine government. How are we going to integrate all these environmental changes to our advantage? Kailangan dito, Prof, talagang ang mga foreign diplomats natin, yung nasa Foreign Affairs Department, talagang maluwag ang mga pag-iisip nito at makita po ang future of the world and future of the Philippines. Di ba? Exactly. So anyway, Prof, we cannot finish this in one sitting. Let's have another session later on. Sana po mapagbigyan muli ninyo kami sa ating Pulsong Pinoy at mapag-usapan po natin ang mga ganitong mga issues of the world. Not only in the Philippines, sa buong mundo na po ito Prof. Yes po, no problem. Okay. Thank you very much then. Maraming salamat and stay safe. Ingat din po kayo, Sir Ben. Okay, thank you very much, Professor Joshua Espena, lecturer po, Department of Political Science and International Studies ng Polytechnic University of the Philippines. We have to have a wider grasp on world situation, world events, mga babae, para makita po natin ano po ba ang nababagay po sa Pilipinas at paano tayo mabubuhay dito sa mundo natin in relation with the outer world. Na hindi po natin po pwedeng sabihin, ay hindi naman ako kabahagi dyan. Hindi naman ako kaparte dyan. No man is an island in this world. Wala pong isang isla lamang po dito. We are in islands. Nasa mga isla po tayo, but connected po tayo in one way or the other with the world. So anyway mga kababayan, we thank Professor Joshua Espena for his time and alam po ninyo mga babayan, napakahalaga na katulad po nito yung opposition leader po sa Russia na pinakulong ni Mr. Putin for long time. Bigla na lamang pong namatay sa kanyang prison doon sa Antarctica, Arctic region, mga kababayan. Bigla na lamang po namatay habang naglalakad. Wala naman pong sakit. Good PM, Idol Ben, sabi po ni Sunny Gabot, nagpalabas na ng subpina laban sa self-proclaimed Son of God, Pastor Apollo Kibuloy. Tama po ito, mga babae. Nabanggit na po natin kanina. The subpoena has been released, had been sent. Maraming salamat, Ma'am Jean. Thank you very much for watching. Jade Basanlok Ahero. Jade, magandang hapon. And siyempre po, ito, Lunes pa lamang ako ngayon, mga babae. Subaybayan po natin ang mga pangyayari dito sa ating daigdig at lalong-lalo dito sa ating bansang Pilipinas. So many things are happening here. Kailangan bukas po ang ating kaisipan at dapat po nakatutok po tayo sa mga balita na nangyayari para magkaroon po tayo ng malinaw na pananaw. Ano ang nararapat na kagustuhan po ng taong bayan. Hindi po pwede mga opisyalis lamang po natin nagsasabi, etong gusto namin. Pala gusto nila PI, congressional. Hindi naman pala people's initiative. Anyway, ito. Pag-uusapan po natin itong mga tulad na issues sa susunod po natin broadcast dito po sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Sa ngalan po ng mga kasama po natin sa technical department, nandyan sila Engineer Dave, Glenn Luterte. At siyempre po sa production side, nandyan po ang ating production managers, Camille Incoy and Ango, at ang ating bossing, si Cathy G. Ben Paipon po, nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody.
Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Napapakinggan on air. And online. Sa buong mundo. Sa pamamagitan ng RadyoPilipino.com. RadyoPilipino.com.